So, magandang gabi ma'am or magandang araw. Ma'am, pasensya na ma'am, kay late ako na nakasubmit ma'am. Putulan kasi kami ng internet ma'am. Ngayon lang nabayaran. Sinubukan ko sana habulin pero wala ma'am. Anyway ma'am, product card para sa activity 4. Product image, product name, product price, description and buy button. So, complete siya ma'am. Product image, product title, price and description, tsaka buy button. Naka Google font na rin siya ma'am ng Roboto. Rounded na siya ma'am. Naka ano, round radius na siya ma'am. With drop box and drop box drop shadow, background color. Siguro ito ma'am, itong button. And pati itong mismong ma'am para mag-pop up yung mag-pop up mismo yung card. And hover effect sa button. So, for the code ma'am, very simple lang siya ma'am. So, ito mismo yung container, class card, ito yung image, dalawang image ma'am, and title, price, and the paragraph, the description mismo, and yung button. So, for the, gumamit ako ng external CSS para separate. So, the body, yung Roboto, yung mismong background para mag-pop up, and display, flex, tsaka justify content center para nasa gitna. And naka margin on top na ako ma'am para yung 300 ko lang siya ma'am kasi para magmukhang sa taas kasi siya ma'am eh. Oh, para magmukhang nasa gitna. For now yan muna ma'am. The card with 300. So 300 pixels itong boot na to. So, pwede ko siya increase. 300. Ay, pwede pala to no. Oh, to mas okay pala to. So yeah, with 300 with background color soft white ito. So kasi kung i-white natin to dito basta yun na yun. And shadow pixels dito sa sides. Oy, naka gray, and padding para di magkadikit-dikit. Naka padded na siya. Border radius, align center, and yun yun ma'am. So with image 100% na naka border radius na siya ma'am, ayon dun sa requirement. And actually ma'am, basic na lang siya ma'am no? Margin on top. And gumamit ako ng margin on left para kasi kung dagdagan ko ng siguro 35 para magkaroon ng konting space. Ayan. Ay, okay yan. Ayan. So space between them. And so the hover ma'am, dark blue for the button. So for na wala masyadong ginagawa. Ito naka-record ba ako? Ay, naka-record. So the button, border none para aesthetic. Color ng text white, blue for the background. And naka-radius na rin siya ma'am. And yung cursor, automatic na siyang pointer ma'am. So yun lang ma'am. Very basic lang siya actually ma'am. Very understandable na yung mga ito, lang siya ma'am, colors and margins. So yun lang ma'am. Thank you ma'am. Pasensya na rin ma'am, late submission ma'am.